Bagamat man nga po mga idol na kapagtala si Stephen Curry ng 27 points sa kanilang huling game kontra sa New York Knicks, sobra rin naman nga itong nag na makagalaw ng mas maayo sa fourth quarter. At isa nga sa mga dahilan ay ang player ng Knicks na si Miles McBride na siyang literal pumigil at nagpahinto sa kanya. Pero ang tanong, sino nga ba talaga ang player na ito? Para nga po sa mga hindi nakakakilala, si Miles McBride nga po ay isang 6 foot 1 third year guard na drinaf ng next taong 2021 na nag-average lamang ng 6 points per game. Ngunit sa kanilang game laban sa Warriors na itala nga po niya ang kanyang career high 29 points. Bukod nga po dyan, grabe rin naman nga po ang naging depensa nito kay Curry kung saan dinikitan nga talaga niya ito sa loob ng 47 minutes na playing time. Yes, mga idol. Isa lamang nga po ang kanyang trabaho sa kanila at yan nga yung pigilan ng isang Stephen Curry at sa kabutihan ng palad na puwersa nga niya ito na makapagtala lamang ng 5 points sa fourth quarter at tumira lamang ng 8 out of 20 sa kanilang laro na sobra talagang nakaapekto ng husto sa opensa ng Warriors. Kaya mukhang nakita na naman ang bagong isa na namang stopper ni Stephanie Curry. Samantala, simula nga po na maging undermanned ang lineup ng Lakers, unti-unti na nga pong nakakagawa ng adjustment ang kanilang head coach na si Darvin Hamza kanilang rotation at game plan. Sa katunayan, mas pinipili na nga nitong gamitin ng sabay ang kanilang twin tower na sina Anthony Davis at Jackson Hayes which is nagiging epektibo rin naman since mas nakakagalaw nga po dito ng maayos si Anthony Davis. Yes mga idol, sa tuwing gamit nga nila ang kanilang twin tower, inilalagay nga ng Lakers si Davis sa kanyang natural na posisyon na power forward kaya dahil dyan hindi na nga po siya masyadong nabubugbog pa ng mas malalaman laki at mas malalakas na sentro na kanilang nakakatapat. Sa ganyang klaseng paraan, nabibigyan ng tulong ni Anthony Davis ang kanilang depensa at rebounding na hindi nila nagagawa kapag gamit nila ito bilang kanilang sentro. Mas nagiging confident na rin naman si Anthony Davis na dumepensa at kumuha ng rebound kada play na ginagawa ng Lakers. At kapag pinagpatuloy pa nga po nila ito ni Coach Darvin Ham hindi malabo na magsunod-sunod ang panalo ng Lakers kahit napakarapit player ang out sa kanilang lineup. Kahit man nga po mga idol dito naman malapit na ang pagtatapos ng regular season hindi para naman natin alam kung sino-sino nga ba ang magtatapat sa playoffs at play-in tournament lalo na sa Western Conference gayong magkakadikit dito ang record ng makupunan. At isang pagkakamali lamang maaring magbagong muli ang kanilang matchup. Sa katunayan may isang legit contender nga dito ang hindi sigurado kung makakapasok Agad sila sa playoffs o kung dadaan pa sila sa play-in. At eto nga, walang iba kundi ang Phoenix Suns na siyang may hawak ng pinakamahirap na game schedule bago magtapos ang regular season. Sa katunayan, kung titingnan nga natin ng mabuti ang kanilang mga game schedule, makakaharap nga po nila dito ang ilang mga malalakas na teams kagaya na lamang ng Philadelphia 76ers, Denver Nuggets, Cleveland Cavaliers, Minnesota Timberwolves, New Orleans Pelicans, Los Angeles Clippers at Sacramento Kings na napakasakit sa mata. Kaya malaki talaga ang posibilidad na bumagsak pa sila sa West mula sa kanilang kinauupuan ngayon bilang 8 seed kung hindi sila magseseryoso ng husto sa kanilang susunod na laro. So yun lamang mga idol ang ating bagong video. Once again, this is your Jayzone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe. Pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Thanks for watching.